Una sa lahat, at binabati ko po ang Panginoon Diyos mula sa ngalan ng Ama, Anak, at ng Espiritu Santo. Ina siyang gumagabay sa ating lahat sa kaurasan ito. Hindi po ako, ay maghahandog po kami ng isang hymno. Sa kapamilya, nadalgetani, panagbyagda, uray umaiti, di ka na nagsakta, kanya lalaki, ay medyagda. Jesus lae, isunod pedrasa, ken pinadalna, ipanagaw, kaisog pagakwan, bendisyonan awadwan, ni Jesus lae. Papuri po sa ngalan ng Diyos Ama, ng Diyos Anak, at ng Diyos Espiritu Santo. Mula po sa Ayat Anay Espirituan, malugod po kaming bumabati ng ikatlong taong anibersaryo ng Lunduyang Alpha at Omega Fenwick Group. Bilang pagkikibahagi po namin, kami po ay mag-aalay ng isang awiting papuri sa Diyos. Sa uti na marswa
Minapatugan batong palto, pati puno alamati, kaya iningganan. May sungatan at dating impyerno, nagpapanandagi malakaso, kaya namin na demonyo. Apay sungatan at dating apoy, igagawan kumadap, ginawan patingganan. Ibigay sisalanan, ipamatik at makita, tatibigyan at saugin na marswan. Isa uli Diyos, isulti puno, amin apatug at matunglalto, katipuno ang amati, pagyagang ingganan. Siyang tiyalan, ibudog at tiyak, awan kinakastre, ipagarian niyaman, lunimang na kanya, kahit tuwiti sa Yesu Cristo. Tingay sa sanana, ipamatik at makita, tatibigyan at saugin na marswan. Isaot ni Diyos, isuti puno, amin apatug at matungpalto, katipuno